Si Samson ay kilala bilang biblical Hercules, isang taong binigyan ni God ng superhuman strength. Bilang isang Nazareno, ipinagbabawal sa kanya na makibahagi sa mga inuming nakalalasing at hindi din siya maaaring magpagupit ng kanyang buhok. Ang kanyang journey ay nailalarawan sa pamamagitan ng mga challenges na kinasasangkutan ng mga kababaihan, unsuccessful marriage ng isang hindi kilalang kortesan, at sa huli ang kanyang pakikipag-ugnayan kay Delilah na naging sanhi ng kanyang pagkatalo at kinalaunan ay pagkamatay. Totoo nga ba talagang mga babae ang weakness ng mga kalalakihan? gayun paman, man, maraming namamangha at napapaisip sa lawak ng tunay na lakas ni Samson. Una, pinatay niya ang isang leon gamit ang kanyang mga kamay. Nangyari ito dahil determinado siyang pakasalan ang isang babaeng Palestine, isa sa mga mga lahing kaaway ng mga Israelites. Ilang ulit na ding binalaan si Samson na hindi makipag-date sa mga hindi nila kalahi, lalo na sa kanilang mga kalaban. Sadyang maharot talaga ito si Samson sinubukan siyang pigilan ng kanyang mga parents, ngunit dahil talagang matigas ang ulo niya at spoiled brat, iginiit niya kung ano talaga ang gusto niya habang papunta siya upang salubungin ang kanyang girlfriend na encounter niya ang isang leon na umuungal sa kanyang direksyon. Gayon paman, ang espiritu ng God ay lumapit sa kanya at binigyan siya ng strength upang mapunit ang bunganga nito na para isang tutang aso. Ang nakakamangha dito ay hindi sinasabi ni Samson sa sinuman kahit sa kanyang mga magulang ang tungkol sa kanyang ginawa. Ang mga paghahanda para sa isang engranding celebration sa kasal ni Samson at ng kanyang girlfriend ay ginawa sa team na. At si Samson ay nag-post ng isang riddle sa kanyang mga Palestine guest, nag-promise siya ng isang set ng mga damit sa kung sino mang makakasagot ng kanyang riddle. Kung hindi naman nila ito masagot ng tama, sila naman ang magbibigay sa kanya. Ito ang kanyang riddle, makinig ka ng mabuti para ikaw din ay may matutunan, hindi lang palagi chismis. Ito na ang riddle, wag excited. Mula sa nangangain, lumabas ang pagkain at mula sa malakas, matamis ay lumabas. Ang riddle na ito ay may kinalaman sa pagtalo ni Samson sa malaking leon at ang pagtuklas ng mga pulot sa bangkay nito noong pauwi na siya kasama ang kanyang girlfriend. Nang hindi mahulaan ng mga Palestinians ang kanyang riddle, kanilang hinikayat ang asawa ni Samson na sabihin sa kanila ang sagot kung ayaw niyang sunugin sila ng mga Palestin. Kaya agad siyang nagpunta kay Samson at at umiiyak na nagtanong kay Samson tungkol sa sagot nito. Noong una ay ayaw sabihin ni Samson ang sagot, ngunit kinalaunan, bumigay din ang kanyang bangs. Noong ikapitong araw na ng kanilang kasal, ay sinabi ni Samson sa kanyang asawa ang sagot tungkol sa kanyang riddle. Kaya bago matapos ang ikapitong araw, sinagot ng mga Palestine ang riddle. Sinabi nila kay Samson, wala nang mas tatamis pa sa honey at wala nang mas lalakas pa sa liyon. Na-surprise si Samson nang marinig niya ang sagot ng mga Philistine na ngunit wala na siyang magagawa. Pumunta siya sa Ashkelon at doon pinatay niya ang 30 katao at kinuha ang mga ari-arian at mga damit ng mga ito. Pagkatapos, ibinigay niya ang mga damit sa mga tao na nakasagot ng riddle niya. Kinalaunan, ibinigay ng mga Palestine ang asawa ni Samson sa kanilang groomsman kaya nagalit siya sa mga ito. Nang siya ng 300 foxes at pinagtatali niya ito sa tagdadalawa. Nilagyan niya din ng torch ang mga buntot ng mga ito at pinatakbo doon sa farmland ng mga Falistines. Dahil panahon na yon ng harvest, Madaling kumapit ang apoy sa mga tanim nila, kaya nasunog ito agad ng mabilis. Nang malaman ito ng mga Palestines na si Samson ang gumawa, kinuha nila ang asawa nito at ang kanyang father-in-law at sinunog sila. Ang pangyayaring ito ay nagdudulot ng higit na karahasan at nang ang mga Filisteo ay nagmarcha laban sa kanya, ang mga lalaki ng Juda ay nagpunta sa kanya at nakiusap na sumuko siya sa mga Palestines matapos niyang patayin ang ilan sa mga soldiers nito. Itinali nila si Samson at dinala sa kanyang mga kalaban. Takot na takot ang mga Israelites sa mga Palestines sapagkat sa panahong ito sila ay under ng government ng mga Palestine nang makalabas na sila ng kweba kung saan siya nagtatago, sila ay pumunta sa lehi kung saan isang batalyong sundalo ang naghihintay. Nang papatayin na si Samson, dumating sa kanya ang power ni God at pinagputol-putol niya ang malalaking tali sa kanyang katawan na parang sinulid. Kinuha niya ang panga ng asno at ito ang ginamit niyang weapon para patayin ang isang libong sundalo. O oh, diba, taray ng ating bida. Isang araw, pumunta si Samson sa Gaza, at may nakilala na naman siyang bagong chicks at nanatili siya doon at nagloving-loving. -loving. Nalaman ito ng mga Palestines at agad pumunta ang mga sundalo upang palibutan ng lungsod at isara ang mga gates nito. Isa sa mga pintuan nito ay napalaki at halos sampu hanggang dalawangpung tao ang kailangang magbukas. Ngunit sila ay nasurprise nang tinanggal ito ni Samson ng mag-isa at binuhat hanggang sa tuktok ng bundok na labis na ikinatakot ng kanyang mga kalaban. Lumipas ang madaming panahon at si Samson ay na-in-love na naman sa isang Philistine woman na ang pangalan ay Delilah. Bakit ba ang hilig ni Samson sa mga Philistine women? Anyway, ituloy natin ang kwento. Nalaman ng mga leaders ng Philistines na may relasyon si Samson kay Delilah. Pinuntahan agad nila ito at inalok ng maraming pera. Since mukhang pera talaga si Delilah, tinanggap niya ito. Tinanong niya ng paulit-ulit si Samson tungkol sa kanyang weakness, paiba-iba ang kanyang sagot hanggang dumating ang panahon na sinabi niya ang totoo kay Delilah. Ang kanyang kahinan ay ang kanyang buhok. Isang gabi, habang siya ay natutulog, Palihim na pinagupitan siya ni Delilah sa isang barbero. Nang lumusob ulit ang mga Palestine soldiers, hindi na makalaban si Samson kasi wala na siyang God-given strength at binulag nila ang dalawang mata nito. Masyado kasing maharot eh. Later on, dinala siya ng mga Palestine soldier sa Temple of Dagon kung saan nagkaroon ng engrandeng celebration ang mga ito dahil natalo nila si Samson. Sa sobrang dami ng mga tao, ang ibang 3000 members ay umakyat sa bubong para makita si Samson habang kanilang papatayin. Sinabi ni Samson sa isang utusan na dalhin siya sa haligi ng templo ni Dagon. Noong siya ay nakahawak na sa dalawang malaking haligi ng templo, siya ay nanalangin kay God na kung pwedeng ibigay muli sa kanya ang lakas sa huling pagkakataon upang kanyang mapatay lahat ng mga pinuno ng mga Palestines kasama niya. Muling dininig ni God ang kanyang prayers at pinagkaloob ito sa kanya muli. Nang sumigaw si Samson, nagtawanan ang mga tao sapagkat akala nila wala na itong power. Ngunit bigla silang nagulat ng unti-unting yumanig ang buong templo ni Dagon at kalaunay gumuho at natabunan lahat ng mga tao kasama si Samson. Bagaman ang buhay ni Samson ay puno ng mga tagumpay at kabiguan, nakita siya ni God bilang isang man of faith tulad ng ipinakita ng kanyang mga kasamang Bible heroes. Kung ating pag-aaralan ang mga ugali ng bawat isa, wala ni Isa sa kanila ang perfect. Ang isang asset ni Samson na pinagkaloob ni God kay Samson ay ang strength of thousands, ngunit hindi niya naprotektahan ang kanyang puso. Ito ay patunay na ang bawat isa sa atin ay may strengths. Ngunit wag din natin isang tabi na meron din tayong weaknesses na kailangang bantayan. Maaari tayong magkamali ng ilang beses, ngunit pinapakita sa atin ng kwentong ito na merong Diyos na palaging willing bigyan tayo ng second chance. Huwag nawa natin itong abusuhin. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay sa storyang ito.